Kaya lang, yung the pain, the agony, eto na. With 13 seconds, no? 13, kitang-kita yan, no? 13. Nag-promote siya kaagad, baby. Ang sakit naman ang nangyari. Kasi pagkakain, merong fork. Pumuntang kusina. Ay, naku naman. Ganun, baby. Ay, ano natin, na-feel ko si Beshi, Beshi. Hello mga ka-Charge Max! Welcome to the final day of the Norway Chess 2025. At eto na nga, na nangyari ang dapat mangyari. Grabe ang drama. Ay, ito yung masarap panoorin. Yung drama, nandun tayo sa drama, yung tunay na emosyon. Yan ang masarap sa chess eh. Makita mo yung tunay na emosyon. Hindi lang yung natalo dahil sa preparation. Pangit yun. Yung galing mismo sa bakbakan, baby. At ito muna. Dito muna tayo kay Caruana una na at Gukesh. Pag nanalo kasi si Gukesh dito, siya ang kampiyon. At munti ka na eh. Munti ka na eh. Dahil nagtabla si Maggie. May bumigay sana kanina si Arjun. Pero maganda. Grabe yung drama. Tingnan natin muna to. Lupihit. E4 si Fabi. E5 si Cashgu. Okay. Bishop C4. Alright, baby. Knight F6. Okay, D3. Pwede dito yung fried liver na Knight G5. Pero ang pinili ni Fabi ay D3. 8-6 si Gukesh. Stopping na the Knight G5 move, no? A3 naman. So, para kung halimbawa, later in the game, pag nag-D6 Knight A5 ka, merong Bishop A2 to keep the light square bishop. G6 si Gukesh. Okay, controlling D5 naman si Fabi with Knight C3. Bishop G7, H3. D6. Bishop E3. Ayan, nag-ano muna, no? Pakiramdaman muna. Makikiramdam muna tayo, bago ang lahat. A6 naman si Cashgu. Queen dito si Fabi para walang castle, no? Para Bishop H6. Battery. Bishop E6 si Gukesh. So, ito, parang pinapakita na ni Gukesh na pwede, pwede siya mag-castle queen side, no? It's an indication that he will castle on the other side of the board. Kain si Fabi. Takes Cashgu, 92. G5, na G3. Maganda rin yung transfer ni Fabi, Pag hindi nag-G5 si Cashgu, pwede mag-D5 eh. Inspect ko yung D5. Ito yung idea ni Fabi, C3. If in case you play D4, nakadepensa, no? Nandan yung tatlo eh. Pero walang D4. Sakto rin yung knight dito ni Fabi. G5, knight G3, Queen D7, C3. Castles queen side, B4, yan Opposite castles later, no? Ang ganda na naka-ready na si White for a potential attack on the king. D5, si Gukesh, kailangan i-break. Break it to me gently, baby. Queen E2. Space for the bishop. Kasi hindi ka pwede mag-castle ka agad. Makukulong si bishop mo with D4, no? Kaya Queen E2 si Fabi para may space si bishop. D4 takes, bishop D2. Alright. Same case, pag nag-knight takes ka naman, bishop takes D4, E takes D4. Ayan, pwedeng castle. Ayan. Okay. So takes, bishop D2. Queen E7 si Cashgu. Rook to B1 si Fabi. Pwede na to rook B1. Castles later. Tapos rook C1. Paunahan na lang, baby. Knight E7. Threatening knight E5. Castles, knight E5. Okay, knight H5 naman si Cashgu. Takes. Centralized bishop. B5. Pwede rin gawin ni Fabi dito kung gusto niya mag-reposition Queen D1, no? Kung gusto niya mag-Queen ganun. Pwede. Ewan ko lang kung ano yung niya. Pwede rin yun eh. Wala pa. Ang ganda ng stop ball ng knight eh. Pag naman Queen D1, if you play Queen F7 para atake yung knight, A4 naman. Oh, yan. Mas maganda A4, B5. Pero ang ginawa ni Fabi, diretso B5, no? Open up. Takes. Queen takes A3, rook C1. May threatening rook takes C6 to rook takes E5. Removing the defender. Okay, rook F8, Cashgu, Queen E2, Bishop D6 back. E5, sakto. Pag knight ang ipangkakain mo sa E5, siyempre kain lang yan, no?
Takes. Atake pa si 7. Ang ginawa ni Cash Gu dito, Rook F5 pin. Kaya lang may rook takes. Ganda rin ang rook takes ni Fabi, no? Sakto. Alisin, removing the knight para meron siyang rook A5. Protecting the rook, pwede makain mo yan. 2 pieces for a rook. Queen B2, mas maganda dito Queen B3. Ang pagkakaiba kasi nakadepensa yan sa E6. Mas maganda yan. If you take, may ano yan, mas maganda ang Queen B3. Mas maingat yan, no? Yung nangyari kasi, look, di napansin siguro ni Gukash yung resulting position after Queen B2 kasi. Look at what happened. Meron kasing check muna, no? Take, and then Queen, makakadepensa yung bishop. Comparing it to earlier, kung nag-Queen B3 ka, pagka-capture mo sa bishop takes, walang Queen takes pawn check eh. Just rook takes. Eto medyo mahirap ito. Medyo mahirap kasi nandyan si pawn. Kung babalik yung knight, pupunta sa E4, C5, mayroong C4 din. Hirap yan eh. Tapos knight E4, rook C6. Parang saan nangyari naman, pero at least you keep this pawn. Tapos C4 ka na, oh. Naku po, nakakatakot yan, nakakatakot. May pag-asa for the championship. One single move, no? One move. Pero hindi pa natatapos ang boxing dyan eh. Queen B2 takes, bishop takes, ayan ang queen takes E6. Tapos nakadepensa sa E1 thanks to the queenie on E7. C5, wala namang ibang way. There's no other way than to say goodbye by King H2, moving out of the pin para magamit sa bishop. Queen A2, knight E4, Queen E5, threatening C4 na si Cash Guth, that's protecting C5. F3, C4, ayan na. Queen B4 check, King C8, Queen A4. King to B7, bishop F2, okay, activating the bishop. Takes D3, takes D4. Si knight nakadepensa sa D2 push. Rook into A6, Queen B4 check, King C8, Queen F8, Queen C5. Pwede rin dito, kung gusto mo Queen F5, pero pares lang naman yan. Rook to E6, Queen C4. Rook to D6, medyo nakakaba na, no? Bishop E5, Rook D5, F4. Ang iniisip siguro ni Caruana para siguro i-stop yung checks on the dark square dito sa diagonal na to. Biglang dito, nagkaroon ng pag-asa si Cash Go for the championship. Check agad, baby. Ang sakit naman ang nangyari. Kasi pagkakain, merong fork. Pumuntang kusina. Ay, naku naman. Ganun, baby. Ay, na-feel ko si Beshi, ha? Beshi, na-feel mo siya. Sakit din, eh. Queen takes C7. May pag-asa ka pang magkampiyon. At ito, forcing moves na lahat, eh. Queen takes D5, Queen takes F4. Pag, halimbawa naman, siguro na G3, at least, nandyan na yung pawn mo. No, at least nandyan, ha? Pwede ka nang mag-king move. Pwede yata H5 dito, no? Pwede yata H5 o hindi. King move na lang. King move na lang. Hindi rin makagalaw eh. Pag nag-Queen D3 ka, parang gusto mong gumalaw. Sige, kahit magbalik-balik ka nga dyan, King C8, King B8, kahit saan ka na lang. Kasi if ever na maggumalaw yung King, di promote mo, kahit Queen yan. Tapos kainin mo yung Knight, no? Tabletos di amores na eh, ha? Pag pawn naman yan, pwede mo kainin na yan Knight eh, ha? Tapos promote ka. Kahit sakit naman ang ginawa mo, napakasakit, Kuya Eddie. Ang sinapit ng aking buhay. Grabe ang chest, no? Sakit, no? Grabe, no? After nito, no? Pag Bishop T7, pag-promote niya, pagka Knight C3, gumano na si Gukish. Mafe-feel mo siya, ha? Hirap ng talaga na yung competition, mayroon talagang mananalo, may natalo at masaya yung nanalong player. Pero yung natalong player, yan ang hindi natin malaman kung anong gagawin yan eh. Yung iba, pag mahina ang kalooban mo, baka tumalon ka sa, ewan ko na kung saan ka tatalon. Tatalon Quezon City. Ay, pero masarap panoorin yung drama na yan. Yan ang tinitingnan natin, the human emotions, no?
Kasi natural yan eh, nature. Yan, human nature yan eh. Yan ang masarap panoorin eh. Yung tunay na nangyayari. Hindi yung yung may script. Mas maganda yung walang script eh. Yung bigla na lang lumalabas, no? Spontaneously. Apo, yan masarap panoorin, baby! Ayan, sorry Gukesh. Better luck next time. Bata pa, 19 years old. Bangon lang, no? You learn from this at baka next time, mananalo tayo sa Norway chess. Alright, this is Coach Oliver once again. Babushka baby. Babushka baby.